highway. Labas din sa walang signal at saka napakapangit yung daan. Alam niyo yung Hero guys, ganun kapangit yung daan na dinaanan namin. Halos malaglag ng heart ko. Sobrang pangit yung daan. Ngayon guys, tatakbo kami ng mga 1 oras guys at magluluto kami pagdating. At tanghali na rin kasi guys. Medyo gutom na. Guys, ito yung highway na papuntang Dammam guys. At sa kabila naman, yung papuntang Jordan, papuntang RR. Guys, kung gusto nung pumunta dito sa Saudi guys, pwedeng pwede. Pang experience lang guys, kasi karamihan dito kumuha lang ng experience dito. Nag-apply ng papuntang Poland, Canada, Latvia. Medyo mataas-taas sahod doon guys kaysa dito. At guys, kung natapos na yung kontrata nyo, huwag kalimutan kumuha ng certificate employment ka. Importante yan guys. At magagamit mo yan guys. Ang experience lang kailangan nyo dito sa Saudi, pwedeng pwede. Parang makatalon guys sa another country. Napakaraming agency dyan sa atin guys sa Pinas. Hanapin nyo na kumukuha sila ng first time. Siguraduhin nyo lang guys na maganda yung pupuntahan nyo. A few moments later. Guys, pasensyahan nyo na nung hindi ko na na-videoan nung nagluluto kami guys, kasi gutom na kami guys. At sa hindi pa nakasubscribe dyan, pakisubscribe na lang at like na rin. 3 hours later. Guys, maghuhugas muna ako ng sasakyan guys para gumanda yung sasakyan guys. Tignan nyo lang kami guys, hindi maganda yung sasakyan kapag malinis. I believe I can fly. Run. Oras pala ngayon dito guys, alas 4 guys. Sayang yung 30 real guys, pahugas. Malaki yun sa atin, di ba? 300 din. Alam niyo guys, yung amo namin mahigpit. Pinapalo kami sa puwet, madumi yung traffic. Shout out po sa nanonood sa akin. Kailangan malinis to kasi ako naka-virgin ito.
pag hindi to nilinisan ako, bibirti na ng amo ko. Kung nagustuhan mo yung pagwawasing ko, subscribe na. Ano ang kalimutan, sir? I believe I can fly. Like pala. Like din. Para lalong ganahan ako maghugas. Pasok pala maghugas. Tapusin din lahat. Sayang terterial. Hindi pala na-shoot ang tubig ko, hindi na puno. Tapon sayang. At sa mga nanonood dyan, kung hindi pinaka-subscribe, subscribe din na. Kalimutan like. Dito na kami matutulog at kakain. Yan guys, natapos ko na maghugas yung ulo. Katawan naman. A few moments later. Ayun guys, natapos ko na rin nagwashing guys. Nakakapagod din. At pasensya na't naputol yung video ko. Naglubat na rin kasi kaya sinarge ko muna. At salamat pala sa nanonood guys. Sa inyo na nag-like and nag-subscribe. God bless guys. Bye-bye. Sa susunod na video ko ulit ha. Kita-kita tayo. Bagus. Ingat kayo guys.